Hello, tol. Oh, hello, tol. Tara, gala tayo. Saan tayo pupunta? Dingalan, Aurora. Ano, G? Sige. Ginang-gilaan na ako eh. Halos 3.5 oras ang binyahe namin patungong Dingalan. Tiyak naman, hindi ka maiinip sa biyahe dahil sa sobrang ganda ng mga tanawin. Pagdating namin sa Dingalan ay nagparehistro na kami sa turismo. Traveler's tip, kung plano nyong magdinggalan ay mag-reserve ng mas maaga sa resort at sa turismo Dingalan. Plan ahead. Siguro mga 2 weeks before your trip dahil may quota na 500 tourists per day sa Dingalan. Ngayong nakapagparehistro na kami, diretso na tayo sa aming tutuluyang resort, ang Pacific Bodies Beachfront Resort. Ang resort na to ay matatagpuan sa Ibona, Dingalan, Aurora. Malapit lamang siya sa Laktas at Abungan Falls. Mamaya, puntahan natin yon. Parang ang solo namin ng kalikasan nung andito kami. Less crowded beach. Napakaraming Instagrammable spots. Siguradong mapupuno ang iyong timeline. Take note as low as 350 pesos per head ay pwede na tayong magstay dito at matulog sa kanilang tent. But wait, there's more. You have full access to their amenities and facilities. Well-maintained restrooms at shower rooms, recreational area, common kitchen kung saan pwede kang magluto at magpaluto. Speaking of magpaluto, salamat nga po pala kina Ate Sel at Kuya Bong sa napakasarap na agahang inihandaan sa amin bago kami nagpunta sa falls. Boss, naka-reserve ba kayo dito, boss? Opo. Boss. Saan po yung ano nyo? Yung papel? Basuya, sir. Hindi, yung sa ano po, dito po sa Basu eh. Naka-register ba kayo, sir? Opo. 80-80. Gusto lang ba mag-isa, sir? Go surf 90 po. Pa-expired na. Biglaan. Ngayong nakapag-agahan na, tayo na sa falls. Pwede kang mag-rent ng ATV sa Pacific Bodies for 700 pesos kada oras para makapunta sa falls. Pero para sa aming kaligtasan, sumakay na lang kami ng kuliglig para makapag-shoot din ako ng maayos para sa inyo. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Kumapit kayo medyo matagtag na biyahe ito. Pero sulit naman dahil sa sobrang ganda ng tanawin. Papunta na tayo dun sa pinakabagsakan ng falls. Ganda dito. Doon
don't know kung pang ilang level na to ng falls, pero somewhat parang may mga level siya. Yan yung mga kasama ko, nandun sila. Tapos dito tayo. Let's have a dip. Swimming tayo. Let's go. Lamig. Yan o. Sobrang ganda. Dingalan. Hindi ko alam kung ito na yung tuktok, pero nakikita pa ako doon. Kaya lang mahirap na puntahan. Pinuntahan ko talaga yung tulo para experience natin. Hindi na pinupuntahan ng iba minsan. Ito siya. Ito, inabot na natin yung pwede puntahan ng mga tours dito. Kaya dito lang. Lalangoy tayo dyan. Go! Bago na pala dito. Oh. Gano'ng kahirap makyat, gano'ng kahirap bumaba. Floating tayo. Daliri mo ito. Floating tayo, floating. Yo, what's up? Gusto ko lang magpasalamat sa bumubuo ng Pacific Buddies Beachfront Resort. Lalo na kay Sir Romel na nag-invite sa atin dito. Sobrang sulit ng lugar na ito. Siguro as low as 350 pesos per head, pwede na kayong magstay dito. Pero ang high-end nila, mga 5,000, yung pinaka-high-end na yun na room nila dito. So, tara, let's tour dito sa resort.
ayun na nga, 3 araw ganun lang kabilis dahil di mo mamalayan, sobrang nag-enjoy talaga kami dito mula sa falls. So view ng dagat, unlimited yung good vibes, napakasaya sa mga guests, sa staff, at yung tugtugan din namin ng 2 gabi. Wala po kaming masabi, sobrang saya, sobrang stress free talaga dito. Salamat po sa mga owners ng Pacific Valleys, kay Sir Romel, at sa 2 nating kasama dito. Ayan, si Bebong at si Ate Sel. Hingi lang tayo ng konting mensahe sa kanila. Ay, yeah. Together with Kuya Andy. Ito po. Hello, good morning mga kabadis. Ako nga po pala si Edwin Macapilar, also known as Bong, designated as a manager here at Pacific Valleys Resort. Unang-una po nagpapasalamat po ako sa mga guests na tumatangkilik at patuloy na natangkilik pa. Hopefully na nag-i-enjoy sila sa kanilang mga activities, sa kanilang experience. Totoo po na si Pacific Valleys ay siyang tinatawag na your home away from home. Hindi lang po sa beachfront na mayroong ipagmamalaki si Pacific Valleys, meron din po kaming tinatawag na Abungan Falls at saka Laktas Falls na sigurado naman pong mag-i-enjoy kayo. Worth it po. Priceless. Hello po mga kabadis. Kita-kits po tayo dito sa Pacific Valleys. Kung kailangan nyo po, mawala ang stress nyo, makapagpahinga, makarelax, ibot na po kayo dito, Pacific Valleys, your home away from home. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik at tatangkilik pa po sa aming resort. Yes. Pacific Valleys, your home away from home!